You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy. I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. Thank you and goodbye 2017. Hello and welcome 2018. Okay, go! Okay. Baka magkamali. Wala ka tayo dito sa dulo. Next, go na! Okay, go na lang, bro. Go na lang, bro. Okay, project, ayan na, project. Ayan na, project. Teka lang. Sige, pasado na kasi. Nawala na. Siyempre, nagpapatalo kayo. Yeah! Saan ka daw? Ay, nakuha. Daw kasi kayo marap na, tapos na kayo eh. Bawal na yung marap dito. Bawal na ba? Okay. Mali dito eh.
Ay, nawala na. Nawala Okay, na. okay, next. Nawala na pawan. Okay, next. Okay, ayun na. Project, ayun na. Project. Ayun na. Dito, dito. Dito. Wala naman ito. Dito. Oh, next. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Project, ayun na. Okay, tingnan natin to. Dito na, kabila. Dito, kabila. Ay, talaga tayo. Okay, next. Okay. Next. Nagbabago po. Sitwasyon. Okay. One, two, three. Go. Sakto. Ito ang gusto ni Chris eh. Oo nga. Napaaga eh. May nakuha ni... Yun po pa mga pahan. Nanalo kami. Nakabunot kami ng microwave. Pang third. Nabunot yung name ko. At saka nanalo ka sa bingo. Gusto ko sana kung di TV. 50 inches yun, flat screen. Kung hindi yun, laptop sana. Kasi hindi, microwave yung nakuha namin eh. Goodbye na talaga. Ayan na po ang mga tirador ng lechong baboy. Uwian na, tapos na ang Christmas party. Ayan na po sila kanya-kanyang balots. Ayan. Until they hear it, do we love the wind? You feel it and then. Pasensya na. Window cheese. Hanapin mo ulit pare. Hello mga pahan! Kauwi lang namin ng galing work. So, ilan days na ba after ng Christmas? 1 day? Or 2 days? Walang pasok ng after that. So, yun. Gagawin namin ngayon unboxing ng Third prize. third prize ka dyan. Second prize. Ay, third prize nga pala. Oh, tama siya. Mali ako mga pahan. So, sorry. So, Third prize, microwave.
Ayun, microwave. So, but before that, bibis muna kami kasi nga, syempre, kailangan din na maging fresh din naman, di ba, no? Ang mamagicin na lang natin para mabilis. Yan! So, it's so easy and quickly. Tan, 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 tan. Wow! Hirap ano nito. Ano? Iangat. Lagyan natin ng styro. Ang ipit. Tsaka itong kabila. Ay. Ang laki pala niya. Ang laki pala niya. Huwag mo tanggalin yan. Yung plastic. Ay, tatanggalin. Huwag mo tatanggalin. Eh, pang-cover sa mga alikabok. Kaya baka Silver, mabigyan yun. gray. Ang laki pala nito, mga pa. Yan. Tan, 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 tan. Ito na siya. Tatingin! Yan siya. Ay, kasing laki lang ng atin, yung luma. Hindi mas malaki to. Malapad siya, pero yung haba, same ng Walang size na sa ano. atin. Ito po yung aking panalunan sa, anong tawag doon? Sa raffle. Sa raffle. And siya mga pahan, English na siya. Kasi yung luma namin, hanggumal, kumbaga Korean words. But this is English. So, pwede siya sa pizza, pwede siya sa Tsaka, chicken, meat, microwave oven, tsaka nakaano na siya sa English. Tapos, ano na siya, digital. Hindi na siya, ano. So, let's open it. Yun. Ito yung nanap ko, yung manual niya. Yun, yung manual. Ito yung manual niya. Yun. Simply perfect for the home. Anong ano niya, microwave oven instruction manual. So, ayan siya. Simply perfect. Ito yung plate niya. Yan. Lalagay mo siya dito. Which is, hindi naman masyadong surprise sa amin kasi alam na namin yung itsura. Kasi nga, bukod sa may picture na dito sa box na to, meron na nga kami dati. Ganito rin. Ang pinagkaiba lang, konting size lang naman yung pinagkaiba nila. As in, konti lang naman. At saka, English na to. Yun kasi, Korean letter pa yung mga nakalagay dito. Pero, syempre, sa tagal na rin, alam na namin kung paano gamitin. So, yun nga mga pahan. Ito yung luma na sinasabi ko. Ayan. Ayan siya. Korean letter. So, sama nito is magic. Yan. Ganyan na ganyan din. Yung bago, may handle. Ito, ayan siya. Pipili mo lang. Tapos, tsaran! Welcome and more blessings 2018. So, sana nagustuhan niyo itong video na to. And, kung nagustuhan niyo, please leave us a like and share na rin. And please don't forget to subscribe this channel. Okay. Okay. So, ito na nga. Annyeong, babayushi. See you sa next video. Okay, mga idol, bye-bye! Babush! Annyeong! Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na.